Sagudayan nga ti pakasalitaan ti surat. Ibagayam tayong Carol. Kunana dito Dear Manong Nene. Ti balasa nga kas kanyak Manong Nemi agur uray iti may nga baro. No kaya rigak man Manong Nemi ti sabong nga pagukrad agur urayak iti alimbubuyog uno kulibangbang ngagtarigagay nga mang sisip iti nektar wano mang sayup iti banglo nga ikotak. Manggunod iti pintas pusaksak kanilasbang nga adda kanya. Saan ka din nga sa tarigagayan manunay iti tunggal tao? May pasngay, agbaling nga ubing, dumakkel, agbalasitang agbarito, agbaro agbalasang, intunukuan agasawan, agpamilyan. Tas sa sino ka di manunay iti saan nga garapaap, amang bukel, amang buwangay, iti may sa apamilya, anaragsak na ornus, no adaman ladingit, apagapaman ng adudumit lang tiragsak. Amin tayo ang agtarigagay ti kasta manunay mi. Ori ka, idi agbaro ka, idi agpilikan no asino, iti agbaling nga katakta ko na inay mo. Saan ka di? Nga ti pinilim kat iso iti patpateg mo, amang ipatpateg met ken ka. Ngayon itsimken idi nga saludsod kanyak manong nemi, idi mamaamok dagiti doa alalaki nga nagbalin nga napateg iti biyag ko. Nga da edi ken ni Randy manong nemi. Idi agdaton ti may sa kadakwada apay nga iso. Nga saan ko mga rejay may sa. Asin no kadakwada nga talaga tinekari. Ada ka di kastoy, ngagpadpada da nga napateg kanya. Una napatpateg di may sa, ngam diyamat may sa anak kurang ti panangipateg ko, iso mat ti mangipatpateg kanya. Manong na sagbay nga inak na nanay nga irugi ti pakasalitaan ti biyag ko kinayata jak tubulos malipatan. Kabalawan kayo nga muna, itinaragsak kinagkasat nga oras yung ta Nemars Studio. Kastamitan nga kablawak dagiti so amin nga padak nga dumdungeg ka ng bibuya. Kumusta kayo amin nga sa nga padak, sabi ko ta magustuhan nyo dito yung pakasalitaak. Sa kayo comment, manyaman iti resulta na. Kasi man nga rin manong naming nga nanay nga rugyak di amin. Manong nemi undergraduate ak. No pa enroll ko iti kursok ng accountancy. Saan ko na ituloy, gabot na nagsarunong nga na tayo manong nemi, dakiti naganak kanyak. Numuna ta siyak, iti inauna, talo ka magkakabsat. Nga idiawanen, dakiti naganak kada kami manong nemi, siya kung tinagbaling ama kinina, dakiti kakabsat ko. Kabutad damaten na amok may panggap manong nemi, iti trabaho, nagastrega kas kahera iti may sa nga restaurant along the highway iti Ilimi. Kada ito nga restaurant manong nemi kat dagdagasan dagiti biyahero nga kaputi abagatan kanamyanan. Manong nemi kada di nga tawen kat panagraira iti NPA iti 1980s. Ada pwede kiti umay idi manong name iti restaurant nga mangan, amamigat, uno mangrabi, nga pagduha-duhaan titignay da. Siguro dagiti kunada nga kadkadwa, uno rebelde. Uno saan manong name, dagiti met agpatpatrolya nga soldado, uno polis, iti umay mangaldaw no mamigat mangrabi. Aginggang iti may isang aldaw manunemi basit lain ti customer. Talo manunemi di kiti padak ng empleyada
Isuda na kita waitress. Ngayon siya nagyan iti kahera. Ngano kadapudop manong name iti kaado di kiti customer or siya kahera agi sir pagpay mapanggowa. Kaya saludsudan no anet orderen manong name di kiti customer. Doha nga nakainupurme nga soldado manong name iti simrek. Napawawak. Wow. Naggugwapo na soldado. Si mabat ni Yuli kadakwada manong nemi, timay samat kadagiti kapintasan kadagiti waitress. Nagpakinnikinimit At siyempre, nagwapo nga soldado dagiti simre. Nagrama matang kadagiti duwapay manong nemi nga babahay nga padak. Nga giseserve, imarak naman, adabasit nga roti customer. Ado matan manong nemi di kiti sumsumre ko may mga aldaw, mga mamikat mo ng mga rabing nga soldado. Ngayon kasla, italang nga dinteng ti duwa nga gwapo nga soldado. Anong nemi? Kabayatan nga mangmanganda manong nemi, nakaturong lat tatimatan ko kadakwada. Pasarimat kita endak, sa dagkinita, naginisem. Saan na matakit kita yung tayan, di kita talong kakaduwak nga waitress manong nemi. Nung di ka check, ti pagsinsinublat ng da kitain. Aging kay masudig ti may sa kadakwada, numampesanda pa nga nalpas. Agbayad kay ka din, sir? Umayag ko mamakiyaman mo king ka, ading. Siyak ni Eddie, Sargento Eddie. Siyak man ni Carol. Kadakuban kayo nga mabae dito, sikat ka lalapsatan. Samet, nalalapsatan ni Yuli, dati si mabat ka na kayo. Nalaplapsat ka. Dati nga rin pagpimpinustaan may itigayem ko, ni Madla Sargento Randy. Randy tinagan siya kaduam? Api nga sa angisot imasideg. Iso ka dati kayat mo? Na magpilyan da kasi no kadakayam mo kayat mo. Ano nga kayat ng bagbagan? Salsaludsudak lang no. Api nga sa angisot imasideg, naturuturedak ngamin imisuna. O renod na kami iti pagkukupatan. At itilukudak isuna sa para pasangon na. Apay sir, napadasan nyo ka din tinaki kinubat? Akit soldado ka nga ron. Adot na patay yun? Asaan nga maliklikan dita? Gabuta, siyempre, ararami dami iti pagrebengami kas mga salaknib, mga protektar, iti pagsanikwaan, kan di kiti padami nga tao, padami nga Pilipino. Pilipino kontra Pilipino. Pilipino mo di kiti NPA, unang kumon kontrada. Apay nga di kiti kakadaraan ka nagpipinatay. Apay na pandita ti issue. Salsalud-sudak nga ron, tanumanin may padamag, ada matay nga NPA, ada matay nga soldado. Labi nga nga saan ting nagkakapyalat ta. Kuma, ang adamat kumun kontra. Ada bida, adamat kontra bida. Manong namin nagpawat dito nga diskusyon. Aging kay masidegan ti kadwa na manong nami, pare, di ka mat maura yan. Naganasa mo matin nagsasalita kay ni Carol. Hello, Carol. Siya ni Randy. Ay, Sir Randy. Nagpagpada kay kayam tirang ko. Apeng nagkuyog kay nga dua. Nag-best friend kami. Nagkuskuskulaan kami. Manipot elementarya. Naging gati high school. Naging ganapang kami nag-training. Nabayag ganti serbisyo. Nabit pa eh. Ngayon ay pasungal nga lang ka mga dagos. Anat na ko na ito pisin order ito yung lugar tayo. Kumarkaro. Ngayon magpatinggan tumadlaing. Papanan na din tumadlang sumuko kan mapaksyat bigiti NPA dito yung lugar tayo. Taga dito kayo. Ngayon baga may destino kam ti mabiit iti Cagayan, Jezabela. Una saan kat baka mapangkam di Mindanao. Ay! Mindanao! Delikado. Oras na dinutayan mo, Carol. No oras mo na talaga. Diba, my friend? Sige. Hindi pala ituloy ti mangan. Napsog ako Iti panang matbat ko laing kini Carol. Allah ni Sir Eddie.
nag-asa dati kayem ko. Tas isot imo na nagkursunada ken ka. Sika nga ma, Sir Randy, di ka kursunada kanya. Imuno na di kayem ko ni. Amo da nagtulagan mi. Nasut makauna iso. Kadi, alangan mo't nga dua kami, Keron. Manong nemi masansan damat nga umay at dapat di kong daway nga ni Eddie laing tagda. At nakakaduwa na nga awan ni Randy. Iking ka nga namuan na, sinutsud kanyak naman anot day off ko, nasa dito lugar ko. Kadito may isang arabi, manong nemi, nga dak dito'y balay, imay pimasyar ni Eddie. At nakaduwa na nga duwa, manong nemi, yung sa awamat ni Randy kadakwada. Di ba karabihim, Carol? Sargento, Eddie ka nang latangan niya. Una nga nakaunong purme ka, naka-duty ka isa. Madama ka mga patpatrolya. Kapot masako pa dito lugar yo. So may kami. Ano ba di ka duwa kiti Chief? Mabaling ka dito may pumasyan. Ang mga no dadi kiti NPA ti asidig sir. Kita mapasamak ti enkwentro dito. Ang mga no may ramraman ka masibilyan. Imuna nang sinurmi mo itong lugar. Awan. Malaksin nga at damay sa dito nga pag-atapay mga suportero. Asin no? Ti kapitan nyo. Hala? Ni kapitan? Suportero kiti NPA? Kaduan na kasta. Ngayon tagdanagam. Aging nga di mi mabariknikan, hami maaktualan. Awan ti pakataksan na. Ala, ako mo pa imay dito ng NPA. Di naman madlaw. Agpagdakbag na doon ko parbangon mo sa angkat sakbay tinga tirabi. Di na ka di pastriken? Sumura ka, di. Manong nemi dito'y ngayon baga na kanyak iti I love you. Eddie, kunada nga ti soldado ka nun, so dinun pa kay distinuan na, kit ada asawa na. Digiti na duma. Kit ori man saan nga soldado. Ori digiti sibilyan. No talagang aramid, dati agbabae. Maramid da. Ngayon na siya kaya, siya kit si kantulaeng, Carol. Anong nakita mo kanya kapag ang sakti kayat mo? Nakita ka, si bubukil na si ka. Ti saludsot ka, nga nariknam kanyak iti ayat. Nariknak keng ka ti ayat. Gabuti patpatek ka. Si ka siguro tinikari para kanyak. Katsyak mat tinikari para keng ka. Sigurado ka nga tanga sikat na ikari. Katsyak mat tinikari keng ka. Sigurado ha. Tapay, awang ka diti marik na mga kanya, Carol. Nasingpetak. Nasingpet ka. Imposible nga awan tinagbaling girlfriend mo, iti basbasa ka, kan ore ka dagitoy. Saan ko alibakan ka? Nadanak ti kong kanadang Papi Lam, ore idadak pa lang ti high school. Idadak mo ti college. Nadak mo na ti girlfriend ngem. Kas gagangay lang, kahit kulat mga madaan ti experience. Em saan nga makunang isot, dakarik na kiti ayat uno TL True Love, no dikat sika. Di nga, di ba ang best friend ka ni Randy? Di ba nagkaraduarang kayo, nagkuykuyog kayo, nagkabasaan kayo ti college, nagkatrinayan kayo pa. Kumusta mat isuna? Playboy ka di isuna? Baka isot adult girlfriend na? Nagpadbada kami eh. Naadaan kami dito sa guest ID girlfriend nga. Sa amin nga sineryoso. Ada ka di kasjay? Ada. Kasla kumaking ka, baka nadaan ka man ti boyfriend nga. Kasla kapilitan lang siguro ang inaklon mo. Met. Ano na kita garaaram kanya? Nga maumat tinakarik nga ti may sa kadakwada nyaman ti markrik na. Siya nga rin. Anya ti edad ti kahon kam?
para kanya. May karkari akademit laking ka, Carol. Manong nemi sa anak nga nabasta nagdarasudo sa kunada. Numampay, ang dapat mariknak na ayat kini Eddie. Yung kaslakay kahit kukuman ni Randy. Ngayon mapag nga saang ni Randy manong nemi ti umay. Dito dati panunod ko. Numanin umay ni Eddie manong nemi nga maawalat ni Randy. Iti may katlo ni umay na manong nemi kalpasan tiya. Kalun nga bulan sipod nag-aamu kami dinamag kun kang kuana. Abi nga di mo kadwa ni Eddie. Ay ni Randy ko nakuma. Nagsina ka mga minin eh. Nagsina kay ti. Iti na kay Disneywan. Ha? Imo na nang nag-Disney nun di kagayan. Imato yun dito Ilocos. Apay, iso ka dito kahit mo makita? Haan, sinalusot ko lang. At siyempre, inidamo kayo makita, nagkuyog kayo. Sa mo ibaga ang best friends kayo. Hindi sumarumatang umay ka, awamatin suna. Di na ako makayat nagsina kami ang umunakan to dumanon na to kunakmet. Posible nga, dumanong kang tumat sa jay. No lagi dagtal na dito Ilocos. Mapanggom tumipon dyan kagayan. Kamatin mga digit NPA, ori sa din pagpapananda. Manong nemi ka po tadyak matan mauray ni Randy kan talaga mariknak ng patpatag kumet ni Eddie. Inaklon kun ti panagayat na manong nemi. Agyaman na, Carol. Kung naktupay nga winkit, nga talaga ngagbalagiak. Eddie, baka no may destino kanton sa bali nga lugar. Nga saan kanton nga makit-kita? Kanti na kanton makit-kita, makakita kanton sa bali. Diyak to aramitan deta. Kinabot nuna, nagpamilya akton, kasla kay kahit kontim. Nagikat ito ko serbisyo. Hanya? May ganun? Di ba, kinayat mo, tisimre ka soldado, tapno, agtultuloy nga, makakapagserbi ka, iti gobyerno? Mabaling nga pagpilin na to. Trabaho, kuno ti pamilya. Di ba, siga malat nagkuno, ori sa dinot ayam mo, no, talaga nga panahon mo, ori no, awang ka ti serbisyo, awang ka ti pagugupatan, mapasama kang pasama. Aman. Ori sa dinot ayam mo, talaga na ito din yan. Dahil ka di pagsalitaan ta. Ti patay. Ti mang tedbihag ti pagsalitaan ta. Ti agtukit iti saklot mo. Ha? Kahit mo sawan, kasumsumbat ka. Kahit mo na magunon ti bandera. Noon pa nakabalin na. Eddie. Nakalalisto ka. Manong na yung nakalalisto nga talaga ni Eddie. Siyempre, gapot ay naklon kon, adan gundaway ng mga rakop kanya. Inarakop na. Inarakop ko, met. Gapot adan nagkinawatan na giti puso mi, adan gundaway ng mga gek kanya. Imbes nga ilisik manong nemi, di bibig ko, hindi yasdig na tirupa na insabat ko. Kastoy gayam. Amok mat na balsen manong nemi, iti panangnanam na kanagidi bibig ko kat nanamak mat digidi bibig na. Isarek na tidila na manong nemi kat awatek mat. Sumublatak tumat manong nemi kat nutmundan ng tumat. Adi mi napupuutan manong nemi abimara tirik nami. Soldado nga talaga manong nemi ni Eddie naglaing sinakroy na kon sa dinut ayan ti silad mo ko na makaring di kiti kakabsat ko. Na imas idin ti turog manong nemi di kiti kakabsat ko. Simrek kami ti silad ko manong nemi kiti tuyan. Dito yan nga nagbalin manong nemi at talaga pudpud no saldado ni Eddie kapot na nagbasak-basakan kadagiti kabakirak kabanbantayan.
Imo na manong nemi nga inusat na ti dalan. Simaksik manong nemi karagitiya. Aniyaman nga adda iti duwa nga bantay iti barokong ko. Sumalog sumangat manong nemi. Agtalin na iti tuktuk nga mga ayam mangkinikinit ka manong nemi karagiti duwa nga turod iti adda iti tuktuk ti bantay. Sumublat tuntumeten manong nemi may sa nga bantay singin nga ron nga bantay man. Jak tumatan magawiran ti mo sumngaw dagiti napigsa nga asog ka na rin ko. Gabungar ti na isang sangen na rik nangin nakmarikrik. Kalpasan manong nemi nga nausat na dagiti dalan dagiti duwa bantay. Nagpababa si malug manong nemi kat sapsapudan nan ti disuor. Nga dito nga disuor manong nemi kat masarakan na itinagbaitan dagiti nawasnay nga legs ko. Tapos saan nga marigatan manong nemi siyempre ing kalawak tinagbaitan dagiti nawasnay nga puro. Adaddan manong nemi iti panagasog ken panagarengen ko. Iti linasat nan ti kaladdaan ket sinapol nan manong nemi ti ruangan ti kuweba nga adda iti babaen ti disuor. Manong nemi nagbalagi ni Eddie anang usat ti ruangan ti langit. Ket nagkuyog kami manong nemi nga imsiyag nga nagampayag linabsan mi di kiti maagda-agdan nga puraw nga ulep. Naging nga natuknumin ti kangatuan alangit manong nemi. Manong nemi imyan ni Eddie kadedi nga rabi nga nagpapas kami tiragsak. Kaya pakada manong nemi nagsubliak to. Intun ka no? Pas nagsubliak to. Gananat ka? Sikat ikang runang nga ganan na dedi. Baka yung tumigat. May destino kami matan sa di kagayan. May kitak to ni Randy. Pakumustahan to? Kasanon no, nawan ti pagdanagam. Basta nagsubliak to, namnamahin deta. Manong nemi nagurayak ti panagsubli ni Eddie. Agpaspasungan dak manong nemi no dak iti restaurant. No adda sumrek manong nemi nga naka-uniforme. Dagos ko nga lasinin no adda ni Eddie nga mawan. Manong nemi iti damag iti radyo kasta unay dandani inaldaw manong nemi nga adda enkwentro di enpegan soldado iti Cagayan. Naman medyo nagtalnan dito Ilocos manong nemi. Karkararag kong awak ko mati takas na mapaspasamak kini Eddie isoda kini Randy. No adda na kitay casualties manong nemi ti soldado biyang ti gobyerno dengdengag nukan adda nagan nga Eddie o Randy awan man. Kalpasan ti talo nga bulan agbalawak. Jack mat pa nabayagan ka Jack nagusar ti napkin. Naging nga mo lulawak. Napanak iti kasadga na klinika manong nemi nagpa-check up. Positive. Masikukak manong. Nakaalak adagos. Kadidi nga nagpatnag manong nemi nga nagpapas kami kini Eddie. Manong nemi intultuloy ko tinaguray. Agupatin nga bulan. Nagiga. Niti may isang mali, manong nemi, adadwa nga si Marek, na soldado. Na Eddie kini Randy. Hi, Carol. Eddie. Si mabatak manong nemi, kat naginarakop kami kini Eddie. Naidistino kayo manin dito eh? Saan? Ngiming karigatan biti.
May pimasir ka ni Randy. Ah, ni Randy, may kaduha pa nakakita ang balagay ko, ana. Kumusta ka karon? Siguro, Randy. Ori lang, adong nga chicks mo dyan kagaya na. Ori na bagong kong kuana. Sing peta. Ano pa, ito lagi babaeng magustuhan na lagi soldado kas kada. Naroon na agad, gwapo kayo nga soldado. I went, Eddie, ante ba kagay ko? Mabaling ka di, Randy? Saan ko mangeg? Okay lang. Sekreto yung kadua. Masiko ka, Eddie. Ha? Hindi, kasar ka ron din. Ibag man may kami masya, kan kami di gundaway. Pagkasaran ta, si Kano simbahan no. Kahit ko sa mga lugar mo, no? Ito lugar yun. Maganda nga sadya lugar yun kapag sikat lalaki. Nadayo eh. Di ka matagay lokos. Kahit ko sa wan, nasilsil. Taga Ilocos Orak. Ni Randy at taga Ilocos Norte. Uri na silsil talaga dyan, tinikari. Ipakamukla or dyan balayan ta. Sudan di may dito eh. Simple lang ha. Tinaskan ka nagkasarta. Agad akas ta. Tapos nagkasta ka siyempre, adan anak ta. Kaya ito pa yun, balayo at pagyanan, isa sarong karak, parang pang sarong karak kang ka. Abay, nervyos ka. Siyempre, agbalin akong nga ma. Partner, agbalin akong nga ma. Kani, congratulations, kumpadre. Siyempre, sino kang runaan ng alaim nga mga nagtibunyag ti anak yung kini, Carol Sanga sa ka-best friend mo. Wala kang padre. Awagan ka rin din kong padre. Randy. Kumadre. Kalbasan ti makabulan manunay naangay ti kalay sami. Kini Eddie. Simple lang kakalay sa manunay So magmanulang ka nagiti padre ng soldado ti matendar kanigiti partido na Gilogarda. Simple manong naming ang nakaragragsak. Nakaragragsak met ni Eddie. Ken oremet manong naming ni Randy nagbalin nga amay wano best man ti asawa. Naragsak met digri kapsat ko manong naming kabutan muda ken patsyanda talaga naragsakan. Karabyan deta manong naming nila ang Randy nila ang Eddie manunemi tinabati. Kaya nagsubli di kiti pada ng soldado iti headquarters na. Nagawid mat nga dagos manunemi di kiti partido nagandakin kakapsat ni Eddie. Iti unek ti silid ko manunemi nga Eddie dito iti nagpapasan mi kini Eddie kit na ulit daddy. Nagmaris rosas manen dedi nga nabii manong name nga namsak ti aso ka na rin ang dedi nga silid. Uwan man. Kaya ti makadakes kalpasan ti kasar kabigatan na nagpakada ti asawa. Gabot ya obligasyon na namang tungpal ti sinapataan na pagrebengan. Eddie, kanon tumanan ng subli ka. Abay nga saan ka agsubli nga may destino dito Ilocos. Tapos na rinabi nga gamit ka. Mapasamag treta. Kas na kunak itikin ka. No pagpili-pilian na to. Nang rona no into may pas nga mo ti junior ko. Tama mga lalaki. Sabi ko ma. Santo adi na. Masapol to nga dako. Nakanayon ti Danayo. Ay katakton servisyo. Allah saan kapag ikatanuan, basta. Naroon na no, may destino, ibagada nga, no agulimak dito iya Northern Luzon, baka ibaon na kami Mindanao. Saan ka lang mapapanan? Talagang jacket, sumurot sa diet.
Intuloy ko lang tinagtrabaho manong name kabayatan dumagdakkel tibuksit ko. Intuloy met manong name ti adjek itinagbasa. Ta ore no kaskasanulaeng ore sanak naggraduar na parbaring iso tagraduar manong name. Parbaring ano saan na maarman. Kalbasan ti makabulan manong name imay manin si marong karta asawak. Kumusta? Gusto'y gururay kang ka. Saan lang si ka tururayek. Support mo. Siyempre. Asawa kan. Adoy. Sweldo ti makabulan. Amin, nagsanay ka. Anak nagsanay, mangsak lang. Kinak nga rin ti pa nag-budget ko. Karoon na noon ka sa pulag agpas ngay. Duwak dakil dyan ko. Di ka ba lagsarting ti trabaho. Kayak pahilaing. Isugpay. Iti tulong ko karag di kapsat ko. Di mo akong timagdanagan. Tanong kas pagarigan lang ta, agikatak to ng serbisyo. Kayam, timang manage ti restaurant? Ha? Magipas ka ti restaurant, ti highway? Kompetensya na kati bagyanak. Medyo madayo ka. Pangalam nga rin tipunan. Kasaritak to ti kapsat ko nga sa Canada. Mangta ti pagpunan ta. Napinta sa unay ti planom. Sweetheart, nawang kanton ti servisyo ta. Agding ko siya ta nga dua. Sabi ko mata, di ka kit nga tulungak, di kapsat ko. Yeah, sure. Di ka kapsat mo, kapsat ko maten. Amok na niya ti planom. Kahit ko mga talaga makapagtutpos ng tuwari kiti adjek. Tulungan ka at tinulong ta. Aging ka manong naming impas ngay kon ni Eddie Jr. Kasta ko ni Tiragsak manong naming ti asawa kin sumangpit madamag na naipas ngayon ni Junior. Nasapol lang mabunyagan ng nadagos. Kalbasan nga, adan may sabulan na. Di maladagak ito, sapol nga within 7 days, sa paman may pasngay, kit mabunyagan na yun. Dapat di kita first birthday da, so para kabunyag da. Sige. Into no first month na. Mabunyagan ta. Ni Randy, ayan na. Sigurado mo may dayday, mga anak ti bunyag, hanggang mabaling awan. Manong name nabunyagan nga ron ni Junior kanada ni Randy. Ay, kumadre. Mga asawa ka maten. Oo, pa mat nga ron. Posible ha. Rinlumbahan na kan ni Eddie. Adda pa yun anak mi. O nga ron. Abi kami nga, di ka mga asawa. Awang pa nga ron tinasaraka. Posible ha. Kumpadre, dati nga kinagwapo. Tsaka mo no, apay. Nakato babayad ta siguro. Agkamat pa rin, babayad ka. Naunaan na kami natin kaigim ko eh. Tuloy bagbagam. Manong name panakapabunyag ni Junior adda ti asawak adda ni Randy. The first birthday na adda manan di kita gayem manong name. First birthday na. Kaya ka manong name. Dua titawan idin ni Junior. Idagpakada ti asawa. Papanam? May destino kami ni Mindanao. Di mo kadikit yung magkakanya gini nga. Numapag kay Mindanao, agikan ka din serbisyo. Oras na dinutayan ko. Agikatak man iti serbisyo mo nusahan no talagang oras ko, sweetheart. Ngayon, sana nagpayot sa dihay. Agsubliak tumitlang. Isuntun palagikat ko sa serbisyo. Eddie, nagkabakabak.
Mga sinapo Diyos, sana kayo baybayan. Ang balik na kami. Ngayon si kangay, walitek. Noon ay kari. Nas kang nawatem. Eh di, awan ti pagtalagam. Oras sa dinutayan ko na talagang oras ko. Ni Randy umaymat. Eh, kasanot kabayagyo. Depende. Depende no kasanot yung sitwasyon. Di naman baling agikat kaitan. I'm sorry, Carol. Iba't patag na kam kading agina. Iba't patag kayo. Happy kading asan. Ano mabaling ko, makit agadi pa ni Junior? Iso nga no, marbarang ito ang panagkanaig takit makamati ak. Tayo doon nagsubli akon. May pas nga yan, ti may kaduang anak ta. Eh di naman balin na ako, makit saan ka nga, mapahan, saan ka nga paidesino sa jay. Agbati ka kumaditoy. Kat no, saan da nga patganatakid daw mo, agikat kalaingin. Ngayon saan ko nga naigawid ti asawak manong name. Kaganawin na kamadandanagan, numakagngagak kadagiti mapaspasamag, iti Mindanao manong name yung kwentro. Dagiti at dati gobyerno kaya dagiti rebelde nga Muslim. Manong name ni Jinky nga Jack, nagraduaran iti college. Manang, madandanagan ka kang kanayon? Sa sino ko matisang madanagan? Nakakarkarot mapaspasamang iti Mindanao. Nakiasawa kang tumat gamit ti soldado. Si kamaltayan na dahi ta. Nakadadod iti gar-arim kang kaedi. Adapay engineer. Adapay doktor. Adapay sino pa di? May saan? Dan sa abogado edi. Si kamat tila. Bagam ay dahil nagkaram kanya ka doktor kada engineer. Tricycle driver kada ako na manalon kada karpintero. Nga bagang kinayat mo nga soldado. Gabot ay patpatid ko. Gabot ay isot na ikari. Alagat anusam nga ron amanang. Karakararag tayo kanya po Diyos, awang kumatdaga sa mapasamak kini Manong Eddie. Sika nga eh. Kanot pa nag-asawa yun ni Daniel. Makatawan pa siguro manang trabaho pa eh. Ngayon tulong mo ka pa ni Jun. Ni anak ko? Ante ni Buridek ni Bunso. Sige. Wan manong name na lag-anak kon gabutam. Nagraduar ng trabaho mo ti Ajek. Kat ni June manong name no, pa-engineering ti kahit na kurso. Panagkilan met manong name di maawat ko. Nga po, iti sweldo ti asawa ka soldado manong name. Tama idiretson kanyak manong. Talon ti tawen manong name ni Junior iti pa nag-birthday na kas tawon iti ragsak ko ti dimteng di kiti ang kumpadre. Hedi! Kumpadre! Inaalamin natin kung dawit at no kabakaman iti pa nag-birthday ni June. Hedi, sweetheart, I miss you. Si bibiyag kakadibat lang nga ako pa. Anak ko mga rod si Kamet. Kumpadre, anak, talaga, kumusta kayo? Napanan natin anak ko di bunyag. Ano tang agayam ko tang nakaiban? Manong Nemi, malasin ni June, ti amana ken tininong na. Daddy ko. Ninong ko, gwapo. Abi ko siya, tibaga mang gwapo ang ni dading mo. Gwapo kaya nga duwa. Happy birthday. Thank you, Ninong. Thank you, Daddy. Sige. Saga natin ang roti birthday mo. Mandamadan nga, partitikal din di talikod. Manong Nemi nagsangon na kita, kumpadre. Nagpulutan nga iminom.
Sambat nga umasdig di kiti karubak ng kakabagyak manong nemi nasa balimat alamisante yan. Sa balimat manong nemi ti lamisan iti sango naginan di kitay umay meriendahan di kiti umay maki-birthday. Nabanak timipon manong nemi kada kiti agayem. Kumusta? Ana, kumusta ti laban di Mindanao? Abay kaptawa ka kumbadre. Nakakatkatawa nga rin eh. Abay nakakatkatawa, di makigubat. Nakakatkatawa kami nga doha. Na minsan nga, naambus kami. Anya? Naambus kayo? Ang tinaramid mi. Naging papatay kami. Katawa kami, di pumanawan di kita kalaban. Naging papatay ka nga saan kayo bimalas. At dapat nga rin balas mo ka talaga nakanaduda. Imbaglakit din talimlima kami. Ikidagiti talo nga rin kakadwayo. Isot awang gasad na, nagulpeda nga sigol. Imbagman tasaan nga nadlaw nga naging papatay kayo. Hanatan, nakaabay ko tayo, kaabay ko, nagparsyak matidara na. Kanyak, di kasla dara-dara. Kasi nakadi kumpadre, kapag isubot nga, damat iabay ko ni kumpadre Eddie. Damat kaabay na, isot na tamaan nga muna, nagpipigsat ka armas dan ako. So nga, pasarin maato ti gobyerno, gabota. Adado ti armas, di ka ti kalaban. Napigpisa na bilbiling. Adado balada. Kaanong to nga ron nga, mapanunod yun ti agritiro. Agritiro, bingkam pa, ha, nagikat ko na. Kinapudno na. Kinapudno na, anya, sweetheart. Nintulagan ran ditag subli. Ije Mindanao? Iti serbisyo. Kahit mo kasawan, agikat kan, agikat akon, in file kon. Sweetheart, nagragsakak datang yung bagam. I love you. Matungpalin ka. Nagtulagan ta. Ngagnegosyo. Nakasarito ko ng kapsat ko. Nakita ka pa yun di site, Kat si Karandi, di mo kayo nagikat? Magitak pa asawak nga rason, tapos nagkasta kita, ada rason ng katak. Kadagpay sumanong nemi. Iti na-aprobaranin, iti panag-resign ti asawak. Nakaawat mat manong nemi ni kitiya, sumagmano nga, sir, benepisyo na. Isot na inayon manong nemi, iti binulod na, nga puunan mi. Gusto ni matiragsak manong nemi ni June, gaputa, kanayon na makita na ti amana. Huwain manong nemi. Itin to, taredi nga panag-birthday ni June, nga kaada ni Randy, baka no, isumatin ti maudi nga manakangkitak kang kuana, kunak tinakam ko. Kapag na nagsubliso na manong nemi di Mindanao. Alis to manong nemi nga patakder mi, ti business mi nga restauran, iti asdag betlaing ti lugar mi, barangay mi, ni maadayo iti pagtrabaho. Adayo manong name iti dati nga pagtrabaho. When? Alistok mat manong name na susuro, no kasano manong name iti mang-manage. Alistok mat manong name iti ngala kada kiti kabagyak nga muna ti luto, ang muna tagparti kada dumapay. Kada ngala kada kiti kakabagyak manong name nga babalasang tamang isuta tagbaling nga waitress ko. Erendo tati asawak manong name tumultulong mo siyempre. Malaksid, iti negosyo mi, nga restaurant, simurek ti asawak manong nemi, akas security guard. Apo yung security guard ka, manipot soldado, balik ka na security guard.
Ano, taramidek. Siyempre, gagamang patla ti paltuga. Aso mo dito iti syudad. Di, gwardya ka sa sekyo iti bangko. Una sa dino matay pa kay distunwak, no, daak iti mall, una sa dino. Manong nemi nag-duty nga rod ti asawak pasaray rabi una sa anggat aldaw ti panag-duty. Nag-duty ti aldaw ada iso na ti danami ti rabi. Na ti rabi met parag-duty ni manong nemi ada iso na iti restaurant nga tumultulong. No medyo natal na idin dito Ilocos manong nemi. Tasana nga agreira pa iti NPA. Ngem, anda di kiti gundaway manong nemi nga basari padamag da nga dala di basak-basak. Kasla nagsubli di kiti dati idi. Huwag, wano ada nga tamanin na napataod da kita bukbukbul da manin ti grupo da. Iti may isang rabii manong nemi rubat may idin tagsira iti restaurant naka-duty man ti asawak manong nemi kinalay di nga rabi. Naka-duty di bangko. Idadang sarda nga jeep manong nemi ti sango ti restaurant. Kaslamayat sumrek da nga may mangan. Ay, naka-agsara kami. Itong bigat langin. Awan ti sa baling panganan min mabaling ka di dito Please. Sige. Manuke ka di. Sangapulo kami. Baka saanin nga umanay di. Mabaling ka di, Mrs. nga mangikamat kayo. Please. Gabutan na siya at panakisarita naman ng nemi. Kinasarita ti duwa nga nabati ka di kiti. Waitress ko. Mabaling ka di. Dahil ti mga remedyo, ha? Mangikamat. Manang, pa kami inawat mo pa lang kat ni rabiin. Nagpakpakasi da kasla sa mukha mo ida. Kasla managdagdagas da. Padpadlaw. Manong nemi pinakan mi ida. Kabagabahak man manong nemi talaga nga. Pagkat-atapan dila nga da. May sa kadakwada manong nemi itadarmas na. Sana kang nagbuti nga nagsaludsud. Asino kay kadi apo, kaya napay nga narabyan kayo, nagkapuan nyo, kaya nadamat aramas ti may sa kata kayo. Kabisat, adalas sapsapulin mi. Ay, dake kadi kong kanada nga kadkadwa. Awan di kadkadwan, di ba? Napaksiyat dan dito Baka nagsubli kayo. Awan ti magdanagan, Mrs. Nawan ti basol ti tao. O mat pakadanagan na. Ada ka ti sapsapulon nyo nga da basol na. Awan, gagangay lang. Mrs. Manu amin. Kabsat sa anin. Baka babawi ka. Anin. Gapo ka ditam. Sinangili na kami. Nagbayad kami. Orisanin. Okay. Thank you nga ron, ha? Thank you, kadwa. Manong nemi, saan nga sarding ti pa nagsidsiduker ko. Ano mo nagbalinak mat nga na siya at kadakwada, siyempre, saan ko na pinabayadan ti kinanda. Diyan ka mo, noan niya ti pagsidsiduker manong nemi. Tsak mawatan. Ita ka di pa nga siddo karat, idinto ta. Adda na mismo dito Ilocos ti asawa. So na lang ta nakaigam na tamat paltug at security guard dito na. Manong nemi na ibagak ka ni istorya ti asawak na nabasamak kalidi nga rabi. Kita baka nung
nag-agree na naman yun. Muna sangkit. Baka naiyawawan na lang. Kasta nga ta. Baka na idagas na lang. Baka nagkaputa na bagatan, nagpamyanan da. So, ang pagdanagam. Natal naman din. Aw, at akat pinadamag mong harinupak ti NPA kad soldado dito yung locus kita umatin. Aw, umatin na kita ipaspasang adla di bantay nga opisyalis ti gobyerno. Natal lang ti lugar tayo. Nanyangar dati mga pagsidsidok herak nga ta. Kumusta nga tamatin ni Randy? Ni Randy? Nagikat ka naman tayo. Kaso nang namuam. Pasarimet no ka. Mapanagin siya kampo nga agdamag. Manong nemi tekunadan no anya tinaikari sa dinumantayan mo na isot na ikari. Saan hindi nga naka-duty ti asawak manong nemi adda iti restaurant nga tumultulong. Iti likod. Agmatuon manong nemi kaado ti customer, makumikom kami. Ini makangeg kami manong nemi ti ranipak kadalbong iti likod ti restaurant. Ano jay? Dagusak manong nemi nga napan iti likod. Naunit pa'y na minsan ti ranipak manong nemi panagbusi ti igam. Hindi ba kitak manong nemi? Nakita ka na idasay ti asawa. Nagkikisak manong nemi nga ng tawag itinaga na Eddie! Eddie! Sinakul ko nga dagos manong nemi ti dara-dara nga asawa. Eddie! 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 Napakarowan nga dagos ti asawa manong nemi. Gamuta orala na bawbawan ti buksit na. Gamuta kita ka mismo manong nemi rumrumharin di kitilalayam na. Awanan ti hangis ti asawa manong nemi awanan ni Eddie. Eddie! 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 Nagsakit manong nemi. Nakasakit na di nga pasamak. No kaano pa'y nga awanan iti serbisyo ti asawa ang isumat ti panang patay na kang kuwana. Kasagsakit na pagtingmanong. Ano nga din? Inisang penda ni Suna kalpasan. Ngayon taray ti ambulansya Suna. Nga oray no amudan nga natay. In hospital da pa'y laing da sa giant nga may deklarara na tayo. Sa inalan ti punerarya manong naming nga nga sikason ti bangkay na. Na ilungunin ti bangkay ti asawag nga dan na erapao nga bandera iti lungon na manong nami di sangpadan dito balay. Magtanda di kakabsat ko ng mga atibay kaniyak manong nami tanumanen mapukaw ti puot ko numanen nagkolapsak numanen nagikisak. Manang at makaturid ka kuma. Jinky, awanan ni manong mo. Sigaman na nagkunang, imbaga na, ori sa dinatayan mo, talaga na itudingin. Ti papatay na. Nimapay ka siya, ti papatay na. Ano ti basol ni Eddie? Tapnuran tanda nga papatayan ni dito tawang matinisunat ti serbisyo. Nasakit. Tingkadang ti makidan na ka na kami nga gina. Nagikatan ti serbisyo, pinanawan ng ti penggan.
Sino di kiti kriminal? Ano di basol ti asawa? Tagtag iruayak idi manong nemi. Ni kumpadre Randy nga umay. Kabayatan nga nakamansayag ti asawa. Ngam ni aniniwan manong nemi kat saan nga dimteng. Inggang itabon min manong nemi di bangkay na. Kasbay sa nga dati manong nemi a soldado. Ni ipayan mo't layang ti umno manong nemi apan nakaidulid. Uri na awanin iti solda, awan din ti serbisyo. Kamutama mo daw na isuna manong nemi. Ado nga ta, di ka tinapapatay na idi nga NPA. Ado nga ta pinarparigat na. Ado nga ta. Nakabasulan na launay, nga dito nagkapuno no apay, nga awan lang aro din isuna ti serbisyo katrinantada pa ila pinatay. Manong nemi masya naklaunay kini Junior. Ubing unay nga naulila ti ama. Ano kasanod panaglidingit na kastamit. Panagladingit ko kat kastamit kan kuan. Mami, anak, kahit kung tumit agbaling nga soldado, papay met. Tapno mabalis ko dagiti lang papatay ni daddy. Anak, saan ka agpanunod ti kasta? Naman, kahit kumit nga papatayin ni daw. Into nagbaling ka nga soldado, natayton di kiti nang papatay kang kuana. Kadi, kansama pampanotan na tananak. Italagtan ka ni Apo Diyos ti amin. Awatan tan nga awanin ni dadim. Awan to nga tanting baling nga kasukat na. Junior? Makabulan idin sa kalpasan nga natay manong nemi. Ni Eddie sumarongkar kaming agina. Iti tanem na. Eddie bango gumam manong nemi ta. Nagtaray ni Junior. Ay, Junior! Papanam! Hindi sa batik ni Ninong, mami! Ni Ninong! Di chini! Ha? Ni Randy nagpaiso. Naginarakop manong nemi Darandi kini Junior. Kalpasan na, binangkat ni Randy tanak ko ngayon mas dagda kanyak. Hindi so ni Randy manong name tanak ko. Carol, pasensyakan. E di madamag ko. Ada kini paggugubatan. So sana ka nakaumay na dagos. Isumatente, gundawa yung nalak. Tapno, agigkatag matin iti serbisyo. Sana ko ng soldado. Kastala tibihan, imununa ni Compadre Eddie. Nukastanda ka dito Ilocos. Kaduan ti pamilyam. Pamilyak na niya. Ada ka di imbaga ni Eddie kang ka Eddie? Nga pamilyak ti Mindanao? Pinatpatangak lang baka no. At namatin asawam. Salsalud-sulod din no, apay nga sa anak ng kasawa. Diba? Apay ngamin. Diya kaya't nga, ang dakas kang kamadandanagan, nga ti asawa na kat soldado.
Ken, nauna anak da, gayem ko. Nagpapusuyak. Di ka mawatan? No kasarot pa nang ipatagkan ka ni Eddie. Kastamat ka niya. Randy. Ninong. Saan ka dumdumig ka na kami? Yung ka pala dyan, anak. Maawatak ti bagbaga ni Ninong. Si kakadidag baling may kaduang ang dadin ko, Ninong. No, kayat na ni Mami. Kayat na ka! Kayat na ka! Kayat na ka! Junior. Baka kayat mo't mapang gumatang. Nagadoit pagkatangan dito, Mami. Hindi daklat na pagkadanangan. O nagbinisito kayo. Si kamat anak, kasarang binisito. Mga bulan lang sipod na tayo ni Daddy. Kitmet lata, maragsakan laki din ni Daddy. Di best friend naman lang kung kumpadre na ti. Agbaling nga kasukat na. Kasla pelikula. Loko ka, Junior, ha? Randy, I love you, Carol. Amo ka din ni Eddie? Data? Amo na. Imbilin na ka kaniyak. Nukas pagaringan tumuno na. Imbilin na ka. Imbilin na ka. Imbilin na ka. Gusto mo ko na? Imbilin ni Eddie. Imbilin na kami nga gina. Imbaga king ko na, nakaw na lang. Di pa nag-aam mo tayo? Nakaw na isuna. Iso nga nagpabusoyak. Kasi nagtulagan mi. Kas kunakmet. No sa amid lang si ka. Naglaklakayak lang inabaro. Among ka di nga, si ka kumadidit kahit ko. Kapi di mo yung baga. Tsak mo din yung baga. Imnadlaw din ni Eddie. Ang nasgan ka di kaitan. Nasaan ka ba yung nakasagana? O may kanto matla armen, ha? Siyempre. Apay pa lang armen na, isundo balat tong pal na. Managkakasakan siguro ti asawa kita. Siguro nagtulagan nyo. Nagtulagan nga niya. Ngayon matay sunak at sumublat ka. Samit ha. Baka indaw-dawat mo na matayin tapos kastagat makasublat ka. No. Saan ko pulos ka naramid na ita, Carol? Manong Nemi, numambay, nagtalinaan tila dingit kanya, kada kami nga gina. Ide pa nakapukaw ti may sang ipatpatigunay. Ngem, sumsumrek Manong Nemi, amaluklukatan tiri daw ni ragsak. Tapno, masulnitan ti ragsak di tangaladingit. Naluktan ang balbalit restaurant, Manong Nemi, ket niya, Randy, nagpapalo up Manong Nemi, iti pa naka sulbar ti investigasyon, iti papatay ti asawa. Timultulong matin Manong Nemi ni Randy ti restaurant. When? Naging ka nga, kunahan natin na minsan. Rumurumar ti investigasyon. Bagi di pa nakabagit tilinteg. Nga, saan nga NPA tinang tira? Kani kumpadre Eddie. Sino ko makarod ti madanti kasi di armas? Jim, saan ka din na ibagbagakang ka ni Eddie? Ti may panggap iti panang suportar na Eddie. Iti kalaban nga politiko. Kahit mo sawin, at pa kinaigan di politika, ti papatay na. Nasalsal nga ba sa tilo kusur ti anda, di ba? Nawapay nga,
Kinayat idi ni Eddie nga dito'y tinagkasaran nyo. Nga di partido na manipod Ilocos Sur, ti may dito Ilocos Norte. One-one-dead and iso na idin. Naibaga na kang katikasta? Datapay ti rason no apeng nga simrek ti serbisyo. Nagbaling namin nga kontrapartido idi dagiti partido ni Eddie. Angkel na ti may isa kadigiti nakalaban idi. Tinabila ka politiko sa tiyay. Ang paunay matin, di dala na pakawanin ti asawak. Nuwan niya matin nagbasulan daw, manila pala dinanon dito eh. Hindi kumapay lang at iti serbisyo isuna, tatarjetan dan. Kasano marod? Kahit ko may kanti ustisya, ti papatay di kayem ko, ti kumpadrek. So nga tumulong nga, nag-imbestigar. Nonas kan nga, sumrekag, akas bodyguard, iti kalaban nita tegda mga mayor ti irida. Aramitek. Saanin, Randy? Ano nga saanin? Saan ka ngagigampay ti paltog? Tama ano si kamat ti sumaruno nga mapukaw ko, ti mapukaw mi. Saan ta pa nagkasara? Dito nga daw pa makatawan ni Eddie. Ako pa na masama ka na ta. Nakahit mo nga na mapasamak? Nabayag ko nga urayan na mapasamak ka na ta. Urayan pala ti kasara. Ngayon saan kami pa nga nagkasar ni Randy, Manunemi, idi, tanasurukan na tumawen, Daddy Eddie. Idi, tadinteng dito'y balay Manunemi. Ngayon masin titurog di kapsat ko. Kan gastamatan, kini June. Idi lukat ko tiri daw. Kadigdigos ko Manunemi, tanala daw ka nagdigos si Daddy nga rabi. Oh, happy. Ba't nagkarabigan nga may? Nakaturog ka din? Nestorbo ka dito turog mo? Hampay. Ngayon naman ako mamaturogin. Di umakakadkaduan nga turog. Randy, nasunog ka na makatawan nga awan niti kumpadre. Ken, planon tan di ba nagkalaysata? Mamalin? Lisomre karo din Edi may rekap kun manon na may matrang ka ti main door na bigla iti sakruin ako. Ay! Randy. I love you so much, Carol. Uri na saan nga sikat imo na. Tigayam ko yung siya. Parehas kami. Isulat ng irugi, siyak ti mangituloy. Randy, sika ko mangamin idi, timo na nga nangarim kanya. Sika mo't idi nga dakos ka tinakain labak. No imbagam ko makanyak idi. Di siya kumaita ti asawam, ken sana kumapay nga natay, hangga ko mga nabalo. Ngayon santar na pagsaritahan pa'y tinapalabas. Tigda matinasken. Carol. Randy. Iti ba nagriknak manong naming at kasla kamarbaro ni ayat kanya? When? Ano kasano tiragsak ken imnas ka nariknak kanididamo mingarabi kani Daddy Eddie manong naming mas? Na imnas ti ba nagriknak? Itila ilo ng ipapa ay kanyak ni Randy. Oh, Randy. Sikala ko man timon una. Bale. Hampir na lado ti amin, Carol. Bayam, nga padalanak, timo na nga dinalanan, dedi kayem ko. Iti inosatan na, padasag padalanan. Yung kaslag dadamo aklaing, Randy.
Dahil ito panagrik na. Nalalaing kang Daddy Eddie. Oh, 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 oh. Kinunak manong name tagpaypayso. Imagine manong name. Kasta una yun, ti panagburnok ti disuur ko. Uwain manong name. At dapat laing ni Randy ka nagbibig ko nga magdisuuren, agburburnukan ti disuur ko. Gapo nga ta, manong name. Tama iliwak una yan. Gapo nga ta, tana, napadasa kon kat amu kun no kasunutim nas ni. Uno gapo nga ta, tanalalaing ang sukisuk manong name ni Randy. Kaya nga po siguro talagang iso ni Randy tinikari. Nakatakta ko na inay ko ditong palbiyag manunay. Nagkalay sa kami manunay mi kat ito mitlayang balay. Nga pinanawan di kitinagannak kanyak kada kami itinagnaydan mi. Pinadakkel kan pinapindas mi. Intuloy ko manunay mi minanage ti restaurant. Nakiktutak manunay mi ni baga kanyak ni Randy. Ano? Sumurik ka di trabaho nga? Security guard. Ay. Karindon election. Sumurot akto ti politiko. Agbalin nga, close-in bodyguard. Ato di kas kanyak nga mangala. Sino kung makarda politiko dito ti pagyanam? Konforme. Da kami nga ex-military. Ado mangala ka da kami. Gabot ang muda na sanay kami ti binapbakan. Sa alat na malikli ka na nga magiging ka ti paltug. Baka no, sumarno ka nga matay, Randy. Saan? Agapukot ang tupay ti tuon. Pinalubos sa karod ti asawak manon name king agadin adan ading manon name ni Junior. Kamu dyan na mami. At damat lang ng adin ko. Nasiyat unay. Gabota adin ko kat mabalin ko ng aywanan. Napinta sa panagadi anak. Nasana ka marikatan ta. Damahanong na nga agadi. Nga gaywan ko nakindi. Babae manong name, timpas ngayon ko nga bukod ni nga anak kini Randy. Dito ni Jenny manong name. Kat oray manong name, no, saan na nga pud nga putot ni June. Ngayon no kasunod pa nang ipatig na kini Jenny, kastamat kini June. Gabota para kayong kuha na kat Daddy Eddie kini Suna kat may sa. Nagprogreso ti restaurant mi manong name. Nagtultuloy matlat at panagtrabaho ti asawa kaskwardya. Katong kas nga dumteng ti politiko, uno eleksyon manong name kat talaga nadalat na mga alak yung kuha na kanagitay agkandidato. Nakas close-in bodyguard manong name, uno agbalin nga iso ti pangulo di kiti kwardya. Nagadi pa ni Jenny manong name Burduk. Dito maten ni Randy Jr. Isa nga duwang Junior, manong name iti anak ko. Samay sa babae. Nanagsak manong name ti binangon niya pamilya kalpasan. Dito pa nagladingit ng ipupusay ti munang asawa. Nagsipot daw ang tinitega na problema manong name. When? Dagiti kakabsat ko, at damatan pa, bukod na nga pamilya, manong name ka na anak. Tultulong nga matidan, at daman problema, daman ng name. Egin ka, manong name, nga ni Junior, naggraduanan iti kolehyo. Sanan nga tinumpal, darapap na nga sombrek, nga soldado. Gabot na may sa isuna ang inhinyero, manong name. Si Marunumayt nga naggraduar, manong name, ni Jennifer, iti kurso na nga nursing. Kat ni Junior iti naudi. Huwain. Ngay graduar mo ni Junior manon name may samit iso ng architect.
Babaen manong nemi, tilingit mi nga gasawa. Iti kinikusyo nga restaurant, nga naman pa iti agdamag ita, nagsaran, muhen, tawanin ti obrak, naramidan no diya, mga iwamot ng kadag iti apukok, nagkaasawan di kiti anak mi. Ngayon maggurgwardya pa lang manong nemi, niya Randy, pasaray makita nakakano, tama muna ka. Lumablabas ka kano iti bangko pagkwardyan na. Kuno saan kat makikita na ka, no, lumabas ka ka na iti nakaparking armored car. Manong nemi, natal na, kat naragsak kamin iti pamilya. Nagsibot ta, aw maten nagdimting pa'y nga ladingit, aw matsibi niya pa'y kanagiti anak ko, uno na kami nga gasawa, kanabigsakan matpailaeng manong nemi. Kat sabi ko ma, tagtultuloy ti salon at nga painapo Diyos ka na kami. Saan lang na kami nga gasawa, no di kat pwede kiti anak mi manugang kanagiti apo ko. Karedo nga tiyempo ti pandemya, manong nemi, kalakit gagangila nga narik na tayo tirigat. Yung sabi ko ma, tagsublit at tumatlang iti normal. Dito nga rod manong nemi ti pakasaritak. Kanagyaman naklauna iti anos mo, anang imbasa, kan nangurnos, kalpasan ng ka, inak in patulod, insan kang ka ti Italiana. Sabi ko ma, tadamat na ibatik na adal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti pada kadibngeg. Tuyag yaman nga pagayam mo, Carol.